araw ng ating pagsasaliksik at pagsusuri dito sa mga makabuluhang baksak na alam natin tumutugon sa ating pang-araw-araw na pangangailangan sa ating bansa. Lalo-lalo na sa kalagayan natin ngayon sa kalagitnaan nitong pandemya, mas higit na mahalaga ang punahin ang ating kakayanan, partikular na dito sa digital economy or ika nga natin itong electronic commerce or internet at ano pa pang sasabihin ninyo. Kaya lang, itong nakaraang araw, itong ulat na ipinahayag ng IMD, World Competitiveness Report, bagsak ang bansang Pilipinas dito sa digital competitiveness. Ito pong inyong lingkod, Toti Casiño, sa araw na itong ika-19 ng Hunyo, taon 2021, araw ng Sabado, dito sa programa ng Toti Speaks. At alinsunod dito sa ating paksa ay ipinaghanda ninyong lingkod ang ibang mga napulot nating mga balita at mga ulat patungkol nga dito sa digital competitiveness. Ano ho ba ito? At panoorin niyo po itong maikling video clip para malaman ninyo kung ano ang halagaan nitong digital competitiveness. Pangan niyo po ito.
yung pa ang gawa-gawa ng IMD World Competitiveness Report, no? At gaya ng sinabi natin na kanina, na meron tayong mga pinagbubuo ditong papahayag sa inyo, pagpapahiwatig sa inyo kung ano na talaga ang tayo ng ating bansa. Ito pong ating balita ngayon. Ang bansang Pilipinas, ayon din sa ulat na ito, ay bumagsak ng pinakmababa at sa kabuuan ng 5 taon dulot nitong pandemya. At hindi lang po tayo tinamaan ng pandemya, kundi yung buong daigdig. Pero dahil nga dito sa ating mga naukulan sa ating pamahalaan, ay tila hindi maganda ang kanilang mga patakaran at mga hakbangin para tugunin itong problema ng COVID-19. No? At marami nating sa mga nakaraang mga pahayagan natin dito ay naipahiwatig na nyo sa inyong lingkod, sa inyo, na marami nagsasabi na ito ay isang malaking panloloko at panilinlang sa buong kapulutan, hindi lang sa ating bansa kundi sa buong daigdig. Pero ganun pa man, dahil nga sa mga hakbangin na ipinatupad ng ating pamahalaan, yung IATF, ay lalo tayong nakulelat dito. Ayon nga dito sa ulat na ito, na sa loob ng 64 na bansa, ang Pilipinas ay nagranggo ng ika-52. Kulelat po, halos sa loob ng 64 na bansa, ang Pilipinas ay rumango ng 52. Ay nako, talaga nga naman samantalang ang nauuna ay ang bansang Switzerland, Sweden, Denmark at Netherlands. Sila naman yung pangunahing bansa sa Europa na marunong at umayos ng kanilang kalagayan sa kanilang ekonomiya. Pero alinsunod sa kanilang infrastruktura, alamin mo na itong bansang Switzerland, Sweden, Denmark at Netherlands, tigit-tigit po sila, no? Ang kanilang pinakalamang sa atin sa buong daigdig ay lahat po yung bansa nila, puro takatodo fiber optics po sila. Ibig sabihin po, lahat ng mga kasuluk-sulukan ng mga bayan at lungsod ng Europe ay gumagamit ng fiber optics. Yan po ay pinakamabilis at pinakamabisang telekomunikasyon, lalo-lalo na dito sa paksa natin patungkol nga sa digital competitiveness. Ang Singapore po, ang pinakamataas sa buong Asia na nakapasok ng ika-5 sa pinakamataas na bansa. Sinundan po ito ng bansang Hong Kong, na hindi naman bansang Hong Kong, yung probinsya ng Hong Kong na ika-7 at ang Taiwan na ika-8. Ang China po, bagamat malaking ekonomiya sila, ay pumapalo ng 16, samantalang pinamababa ay ang bansang Mongolia, dito sa Asia and the Pacific. Yun. So tayo sa ating rehiyon, sa pinakahuli tayo, 13 out of 14 Asia and the Pacific economies. Ang ating bansa, hindi lang sa buong daigdig, pero dito sa Asia and the Pacific, halos bago pa tayo sa Mongolia, doon ay pinakarango natin. Bago sa Mongolia, tayo na pinakamababa. So ito nga ang pinagbasihan itong ulat na ito, ang IMD World Digital Competitiveness Ranking. So ano po yung rango nito? Medyo maliit nga ang sulat niya. Ito, isusum po natin. Next slide please. So makikita niyo po dito, ang sukat po nitong pag-aalam ay nagbabahagi sa 3 paksa. Ang kaalaman or knowledge, ang technology or yung yung pagsasanay o yung kagalingan sa teknolohiya, at yung future readiness o paghahanda sa kinabukasan. Kung tayo ay kung makabawi na tayo at makaahon na tayo dito sa pandemya, talagang bubulusok pa tayo o hindi. So ito po ay sinang-ayos dito sa 3 hanay na ito. At sa ilalim po ng kaalaman, ay makikita mo dito ang talento, isa sa mga bahagi ng pagsusukat ng kagalingan ng bansa. Ganun din po ang pagsasanay at ang pagtuturo or training education. And then, yung talent nga, yung kagalingan. Ano? And then, yung scientific concentration, yung pagsasanay sa agham o sa siyensa. Yan po ang kinalalaman ng kaalaman. Yan po na ipilalalim sa kaalaman. Dito naman po sa teknolohiya, no? Ang nandiyan po ang regulatory framework, yung mga kautusan. Ito naman ang kapital, yung mga pondo na binubuhos para lumago ang kanyang kakayanan. At yung kanyang technological framework, no? Yung kanyang kaayusan sa teknolohiya, kung kumpleto ba ang mga infrastruktura niya,
Maasahan ba ang pangangailangan para pagpaganahin itong infrastruktura gaya ng kuryente, gaya rin ng tubig, gaya rin ng mga telekomunikasyon, no? Yan po ang mga bahagi ng ginamit nilang pangsusukat sa kagalingan ng bawat bansang nakisapi dito sa pagsusuri nito. Ang pangatlo, yung future readiness o paghahanda sa kinabukasan. Ang nagpapasilalim po niyan ang adaptive attitudes, yung gano'n tayo magaling makipagbago sa pangangailangan ng pang-araw-araw, lalo katulad itong pandemya. Meron pa tayong bagong variant na tinutukoy nito at may pabakuna ngayon ito, pero marami nga sumasabit na sa bakuna. Samantala, may mga nagtutulak nga nito mga ating mga dalubhasang mga doktor na paggamit itong ivermectin at ganoon din yung chloroquine, hydroxychloroquine, HCQ, hydroxychloroquine, pero tila ayaw ng ating manukulan ng yung interagency task force. At itong ating Pangulo, sumutsunuran lang dito sa kalihim ng kagawaran ng kalusugan si Dr. Duque. Mukha naman hindi pinapakinggan ang tinig, hindi lang ng ating mga doktor, kundi yung mga dalubhasang doktor sa buong daigdig. Pero hindi naman tayo nagkakaisa. Marami rin naman dyan nagsusunod-sunuran na sa tingin nila ang bakuna, ang resulta. Samantalang alam po ng buong madla na itong bakuna hindi pa nga subok. At alam natin ang bakuna kailangan po ng mga 6 hanggang 8 taon bago mapapatunayan ng kanyang bisa. Hindi agarang kagagawa lang nito ay tatanggapin na natin yan. At ang isa pa ditong kinakailalim dito sa future readiness ay itong business agility. Ibig sabihin yan, gano'n tayo maging magalaw maliban sa adaptive attitudes, yung mabisa ba tayo, masigla ba ang ating mga negosyante, kaya ba natin umahon bigla sa pagbabangon nito? Yun ang mga katanungan kasi nga sa marami nagsara ng mga kalakalan, marami ito yung nawala na yung mga kanilang trabahante, wala na yung mga kanilang mga magagawa sa kanilang tanggapan. So paano ngayon sila pag kailangan natin bumalik? Madali ba silang hakuin o kukuha na naman sila? Panibagong training na naman yan eh. At isa pa dito, yung IT integration o integration ng information technology. At alam po natin, nasa kakayanan ng teknolohiya or ng mga katulad ginagamit yung mga smartphone na nakikita nyo itong ating pahayag, itong pagbo-broadcast natin sa inyong smartphone, gamit po ang IT integration, ang internet at iba pa mga bagay na yan. At dito sa sarangong ito, next slide please, makikita po ang Pilipinas ay nandito sa mababa at tila sa lahat nitong panig, hindi masyadong mataas ang average. Dito nga sa knowledge, nasa 55, 59, 56. Sa technology, nasa rango 62, 39, 49. At sa future readiness, 57, 32, 56. Hindi ka nais-nais ito. Kumbaga, kung sino man ang mga pinuno ng talaga nagkukundi dito, wala sa tono. Ika nga, wala kayong pag-uugnay, hindi kayo nag-uusap na maayos at matindi. At tila, hindi kayo nakakapag-ayos ng mga paraan para tugunin ang pangailangan, hindi lang ng isang hanay ng ating lipunan, kundi ang buong kabuuan ng ating bansa. Yung ating mga magsasaka, pangailangan natin mga mangingisda, pangailangan ng ating mga guro, ating mga mag-aaral, pangailangan natin mga matatanda, ang mga may kapansanan, ang kababaihan, ang mga ating mga overseas Filipino workers, ang ating mga frontliners, no? Ang ating mga kapulisan, ang ating mga kasundaluhan. Yan ba'y natutugunan natin? Yung mga naghahanap buhay sa transportasyon, yan ba'y natutugunan natin? At kung gamit lang natin ang teknolohiya sa lahat ng mga bagay at marunong sila mag-adjust, siguro tila mabilis tayong gumalaw, pero hindi. May mga galaw tayo na pinagbabawalan pa ng ating pamahalaan. Ba't ganun ho ba? Nasa 21st century na po tayo. Mawalang galang lang po, mga nanunukulan din sa ating pamahalaan. Hindi na po tayo ng panahon ng mga kopong-kopo na mabagal ang galaw. Dapat mabilis po tayo. Yan ang kakulangan po ata sa ating tanggapan ng ating pamahalaan. Hindi lang sa tanggapan ng ating Pangulo, kundi sa lahat ng ahensya ng ating gobyerno. At hindi ko lang tinutukoy ang kasalukuyan na administrasyon. Matagal na po ito. Mula pa nung sumunod tayo sa bagong siglo, hindi na tayo nagbago, hindi na tayo natuto magbago. Anong dahilanan? Kanya-kanya tayo rito. Kung sino naman ang ululog ng bagong presidente, baguhin lahat, itigil yung mga dating proyekto, balik na naman tayo sa zero. Ganyan bang klaseng atin? Mula pa nung kay Cory na nagsimpula yun. Yung mga magandang mga programang ginawa ni dating Pangulong Marcos, itinigil. At tulad yung Bataan Nuclear Power Plant, itinigil.
At yung mga itinayo ng mga planta ng National Park, ipinagbebenta ni Tabaco. At sinundan din po ni Gloria Arroyo at sinundan rin ni Noynoy Aquino. Kaya nga ngayon, ang mga nakikinabang dito ay mga oligarko, mga pribado. Ganon talaga nangyari natin. Next slide, please. So dito, makikita mo dito, yung overall performance ng bawat bansa sa loob ng mga 63. Dito lumalabas ang Pilipinas ay ika-57 at ang mga ginamit nila dito, yung tatlong na sinasabi ko sa yung hanay na ito, yung knowledge, yung technology, tsaka future readiness. Ito ang ating katayuan overall. No? At yung mga sub-factors like yung sa talento, alam mo, nagtataka ako dito eh. Alam mo, ang Pilipino magagaling talaga eh. Nakikita natin yan sa mga Asia's Got Talent, makikita natin sa ito lang, bago lang ito, sa golf. Yung isang half Japanese and half Filipino, si Yuko Saso, nanalo ng tagumpay ng ladies golf at the youngest at age 19. Tapos ito sa tennis, yung dual pero sa hanay ng sports yan, ito nga si ating Mambasa Kamao, magaling na. Pero meron din kagalingan din sa hanay ng mga teknolohiya, kaya lang hindi lang kinikilala ng ating mainstream media. Puro pang showbiz lang po kinikilala natin. Ba't ganun ho ba tayo? Yung chess master, kagalingan, katalinohan yan. Ba't hindi nyo sinusubaybayan po yun? Pilipino po yun. Ngayon, sumapi na po sa bansang Amerika. At dahil nga malaki ang pondo nakuha niya, nakibahagi at tatanggap gagawin na siyang American citizen at itataas sa bandera ng Amerika. Samantala, Pilipino po yun. Kaya nga sa talento, hindi tayo kinukulang. Yan po totoo. Pero nandito tayo mababaraw kasi nga hindi tayo marunong mag-alaga ng mga individual na mayroong talento. Hindi tayo marunong mag-alaga ng mga ganyan. Meron din po sa training and education. 59 ang rango natin. Bakit? Ang kalidad ng ating pagtuturo at ang ating edukasyon ay napakamababa. Unang-una lalo na to sa internet. Di ngayon nga, dahil nga tayo naka-virtual nga tayo ngayon at hindi nga tayo pinagbabawalan ng ating Pangulo at umarap tayo sa paaralan at pumunta doon ng mga estudyante dahil natatakot sila sa awan, kailangan daw sila mag-virtual. Wala namang kakayanan itong internet na putol-putol at minsan nawawala pa. Lalo lang bumaba talaga kahalagaan ng kaya bumaba lalo. Ganoon din po sa scientific concentration. Hindi na makakonsentrate ang ating mga kabataan. Hindi na makakonsentrate ang ating mga... Kasi nga, hindi mo malaman at sa katagalan na itong mga lockdown na ginagawa ng ating pamahalaan, wala na tayo nakikitang kabutihan na dudulot nito. At lagi tayo napapailalim dito sa kutusan ng kagawaran ng kalusugan, Department of Health. Ano ba naman ang kinakaalam nito sa teknolohiya, Aber? Ano ba kinakaalam nito patungkol nga dito sa ating ekonomiya, sa ating seguridad? Wala eh. Pero lahat ng atensyon natin, Paulo, nakatutok lang po sa kalusugan. Mali po ata yun eh. Dapat ibabalansin nyo po. Ito na, nagkakagulo tayo sa West Philippine Sea. Ano ngayon? Nagbabanata na. Ngayon, takbuhan na ito ng mga kandidato. Ito na yung ating ituloy daw ang programa ng ating pamahalaan. Anong itutuloy? Tinitigil nga kung sino na nahalal. O kaya, actually, sa totoo lang, kung itinuloy lang ni Pangulong Cory Aquino ang programa ni Marcos, hindi na tayo naiwanan. Sana nagpakita siya ng magandang halimbawa nung panahon ni Pangulong, nung niluklok si Cory, hindi eh. Nagpautos sa mga dambuhalang mga isa na nga dito ang Amerika, ang CIA, pati IMF. Saka natin pag-usapan yung mga ganyan sindikato. Ganon din sa teknolohiya, mababa rin tayo, 53. No? At sa future readiness at 54 out of 63. Pero ang pinamababa talaga sa knowledge. Kaya nga, hindi ko matanggap-tanggap na ito na ang Pilipino ay mahina sa kaalaman. Alam ko magagaling ang Pilipino. Nasubukan ko na yun, nakita ko na sa akin ng mga mag-aaral At nakita ko na sila paano sila kung tama lang ang paraan ng pagtuturo, kung tama lang ang pag-engganyo sa kanila para magbago sila, napuna ko na yun. At karamihan sa mga naging estudyante ko, marami sa kanila ay talaga matataas ang rango. Sila ngayon na matatas sa posisyon. At may mga iba dyan, nagtayo ng sariling kumpanya. At marami pa dyan, nagtatrabaho pa sa Amerika, sa Europa. Sa hanay ng information technology, sa computer science. Kaya sinasabi ko, hindi ako magaling, pero alam ko, kung tama lang ang pagbibigay ng nakalaman sa ating mga kabataan, at tamang engganyo, gagaling at gagaling ang mga Pilipino. May kakayanan tayong maging matalino. Bagamat nagpapalpak dahil puro korupsyon ang makikita natin sa ating pamahalaan. Okay, so dito lang sa technology regulatory framework is ranking at 62. Kaya mabababa ito nakakahiya.
Sa future readiness, ang ating adaptive attitude is ranking 57 and IT integration is ranking 56. Sa dami nating ginagraduate ng mga IT, saan ba nailalagay yan? Ang IT integration natin napakababa, samantalang marami sa ating mga nag-graduate ng computer science at IT, nagpupunta sa ibang bansa, kasi mas maganda mo matututo nila. Ganun nga sinasabi ko sa mga estudyante ko. Bagang sinasabi ko, dapat ang paglingkuran nila at kanilang bansa, kanilang bayan. Sinasabi ko, kung gusto nyo maging magaling, bumiyahe kayo, dahil dito, kung yung mga mamumuno sa iyo, bababain ka pa, hindi ka pa iinganyohin. Next slide. Yan dito yung sa graph nakita mo, ang sa loob ng 5 taon, tingnan mo, mula noong 2016, ang rango natin is 46. Yan po ay panahon po ni Pangulong Noynoy. No? Tumataas na tayo. 2017, naging 46. Pero noong 2018, naging 55. 2019, 56 rather. And 2019, naging 55. And 2020, naging 57. Alam mo, yung mga build infrastructure na ginagawa nating pamahalaan ngayon, maganda lang yan sa pananaw. Pero sa katagalan, anong kabuti madudulot nito mga build? Kung wala naman kapakanan ang madudulot nito sa pagkatapusan nitong paggagawa ng mga infrastructure. Maganda nga mabibilis ang daloy ng paggagalaw. Pero pagdating mo sa patutunguhan mo, ano magagawa mo doon kung wala ka namang magagawa? Walang kuryente, walang tubig. Walang mga serbisyong panlingkod sa taas tao, wala. Hindi pinaghahandaan yan, ginagawa lang, gawa lang. Okay, hindi ko sabing mali yan, tama yan eh. Pero sana, gumawa kayo na hindi lang titigil tayo doon. Marami ka lang kayong ginagawang iba pa. Ha? Katulad ng pagbibigay ng pansin sa ating mga mag-aaral, pagpaganahin ang mga universidad at kolehiyo sa mga pamantasan sa lahat ng mga probinsya. Bigyan sila ng kakayanan na lumago. Yung ating mga sahanay ng agrikultura. Bigyan sila ng mga tamang siyensa para makapagtanim at makapag-ani ng mga ganda. No? Sa pangangalaga ng ating palisdaan, ganun din. Okay? At ang ating kalikasan, pagbabantay dyan. At pagmimina. Marami pa ho, hindi lang puro mall ang gagawin mo or residence kasi ang pinag-aasahan nyo po ay hindi sa kinikita ng mamamayan sa bawat lalawigan, kundi ang mga kinikita ng mga kamag-anak ng mga nakatira dyan sa mga lalawigan yan dahil karamihan sa mga kanilang kamag-anak ay nagtatrabaho sa ibang bansa. At doon sila umaasa yung mga kinikita sa ibang bansa. Mali po yun. Kailangan tugunan natin, palaguin natin, palakasin natin ang ating kalakalan, ang ating industriya, ang ating industrialization. Dapat palakasin natin po yan. Kaya nga yun, nakikita mo din sa competitiveness, bumababa ang atin. Sa digital, yung kulay asul, mababa. Yung competitiveness, pababa rin. Alright? So yung digital structure, mababa na. Yung competitiveness ay mababa lalo. Kahiya-hiya ito. Nakakahiya po ito. Next slide, please. Ito. The knowledge, graduates, ito yung mga dilaw, positibo po yan. Sa trade education, ang rango natin pang-12. Maganda naman pala eh. Kasi nga, marami sa mga graduate natin ay nasa siyensa. O kitam, marami sa ating mga mag-aaral ay nagtatapos sa hanay ng siyensa. O kung mataas ang rango natin dyan, bakit naman mahina tayo sa talento? Kasi walang mga tanggapan i-absorb itong mga graduates sa sciences. Kulang sa hospital. Ngayon, nangangailangan tayo ng mga manggagamot at mga mag-aalaga sa mga manggagamot. Kulang ang ating, kasi nga, sabi nga ng isang ulat, na kung dati ang ordinaryo may sakit, kailangan na ng isang nurse, ngayon kailangan doon 3 pag inasikaso ito patungkol sa COVID. Sa patent, mataas tayo. Sa female researchers, rango tayo pang-5 in scientific concentration. So, ibig sabihin dyan, may mga bagay dito no, na mataas ang rango. Pero, ito lang, yung employee training, nasa rango 37, itong total public expenditure in education. Public expenditure in education is ranking 52. Diba, binigyan na nga ng libreng pag-aaral ang ating Pangulo. Ba't ang baba ng panggagastos? Saan napupunta yan? Sa bulsa ng mga kung sino-sino or kung saan napupunta yan o sa infrastruktura lang? Tapos yung higher education achievement, 55. Ang baba. Nakakahiya. Kasi nga, ang dami nating graduate. Pero saan natin nailalagay yung mga graduate ng mga nursing and mga
computer science sa abroad bilang domestic helpers naman. Ako, nagpunta ako Hong Kong. Sabi nga sa akin nung nakausap ko taga Hong Kong, sabi niya, Toti, I don't understand your country. Sabi sa akin, I have a helper, a domestic helper in my household who's watching over the house and taking care of my child. And she is teaching my son computer science. Kasi nga, graduate nga ng computer science yung domestic helper. Ang laki naman ang sweldo niya. Natutuwa naman siya. Pero saan ilalagay? Kasi nga, wala tayong mailagay ng kasi nga nangyayari niya, puro call center agent. Wala tayong ginawa na gamitin ang talento ng mga ito mga kurso ito, sana magamit sila. Kinukulang ba tayo? Or ang kalidad ng ating pagtuturo ng computer science at IT, wala sa kalidad. Yun ang ating pansinin sa Commission on Higher Education. Bakit gano'n na nangyayari? Kung magagawa sila ng industrial survey among all the companies in the Philippines and find out why don't they hire our graduates? Are they lacking in the know-how? They're not happy with even the best universities and colleges in the country that the top schools that can offer is not ready for the industry. Maybe we have to check that out. Okay? Pero hindi naman tayo kinulang sa pagsusuri pag-aaral katulad nga nitong sa scientific concentration. Ngayon sa talent, wala tayo. Educational assessment sa math, bagsak 59, international experience 38, foreign highly skilled personnel 37. Management of cities, 48. Dako, kailangan natin yung mga mayor. Turuan na paano mga siwa ng kanilang mga syudad. Digital technology skills, 52. Ako naman talaga, Diyos awa naman, napakababa nito. And then, net flow of international students, 37. Alam mo, kailangan tayo, pag magandang ating edukasyon, makainganyo tayo ng mga dayuhan dito, magkakaroon tayo ng mga exchanges of ideas. Ako po ay isang produkto ng student exchange program nung kapanahon ko ng high school at nakita ko yung kahalagaan po doon. Kaya nga, dahil nga dito, naging progresibo po ako. At dahil nga dito, yung aking namulatan, yung aking nadaanan sa karanasan, ibinabahagi ko sa aking mga estudyante nung ako'y nagdaging turo, isang guro dito sa kolehiyo dito sa Metro Manila. At dahil nga naman, ako'y naman nagagalak sabihin, ay babago sa inyo, na lahat ng halos karamihan ng mga estudyante nito na nanggaling lang sa mga ordinaryong mga paaralan, mataas sa paaralan, ay ngayon ay talagang gainfully employed in other countries. And I expected that. And ako talaga naniniwala ako na ganoon talaga kung tama ang direksyon mo eh. Kung talaga meron kang puso't diwa na talaga ibahagi mo sa iyong mga kabataan ang tamang direksyon. Next slide please. Ito yung mga red na to, dito tayo bagsak. Regulatory framework, starting a business and enforcing a contract, 6162. Hoy, kayo mga nagtutulak ng mga foreign direct investment, basahin nyo ito. Paano tayo makakapag-engganyo ng mga dayuhan na magtayo ng negosyo dito kung dito pa lang magtatayo pa ng negosyo, napakabagal. Alright? Kayo nagtutulak ng mga reforma. Ikaw, Speaker of the House, Velasco, mag-aral na naman kayo. Pag-aralan nyo nga ito kay mga mambabatas, kayo mga Kongreso, intindihin nyo ito. Bakit tayo mahirap magtayo ng negosyo dito? Meron tayong Anti-Red Tape Bureau. Anong ginagawa po niyan? Bakit napakahirap magtayo ng negosyo rito? Ang daming mga regulasyon. So, sa tingin nyo, magbubukas tayo ng ating ekonomiya, makapag-engganyo tayo ng mga dayuhan pumunta rito? Ha? Mag-isip-isip naman po kayo. Tapos hindi lang yun. Para ipatibayan pa yun ng mga kontrata. Isa pa yan. Bagsak tayo 61 out of 63 countries. Kaya na yan. Ito pa, sa technology framework, communication technology. Anak ng baka. Dadalawa lang ang ating ang ating provider Smart tsaka Globe. Smart Globe. Smart PLDT tsaka Globe. Bakit naman ito number 62? Anong kagalingan meron po? Hindi ko minamata kayo sa Globe and PLDT. Pero naman, kasi nga, minumulopolian nyo na yung telekomunikasyon at wala na kaming maaasahan, kaya nga yung serbisyo nyo, maski bulok, hayaan nyo na lang habang ang taong bayan nagbabayad ng mataas na singil. Ganun ang kaya sa tingin mo, maengganyo dito mga foreign direct investors? Please, understand the statistics. Be smart, man. Ano pa? Yung adaptive attitudes, 57. The lowest
in 2020, we don't have the capacity to adapt on the changes. Digital transformation, if you know what I'm talking about, for you guys thinking about foreign direct investment, for you guys who are trying to expand, you better think hard. You guys in other countries, iba dito sa Pilipinas, matigas ang ulo ng mga tao dito. Right. Okay. Dito pa rin sa technology, no? For the future, under itong sa capital, investment information, maganda naman, nakasabot. So, okay, naglalagay. Pero mahina ating bandwidth. Ito, internet bandwidth speed, 61 ang rango. Di ba nahihiya niyan? Internet speed, ngayon paputol-putol yan. Buti nga, magandang ang takbo ng ating internet ngayon eh. Pero yung high-tech exports, number 2, mataas. Marami tayong ini-export ng mga produkto gawa dito na ginagamit sa mga laptop at ginagamit sa mga cellphone. Dito nanggagaling po yung mga pyesa niyan. Pero tayong gumagamit nito, bagsak tayo. There's something wrong there. IT integration, e-governance, e-government, ranking 55. E-government na yan. So, yung serbisyo pang gobyerno, paano pa pupunta dito yung foreign direct investment? I am not against foreign direct investment. No, don't get me wrong. I am in favor of foreign direct investment by all means. But if we have a infrastructure that is not ready, maybe we have to examine this first before we open our economy. We do not just open the doors and you think, overnight, we will get more jobs. Is that what you're espousing for? More jobs? For who? For Filipinos or sa mga dayuhan? Para kanino makakapanan dito mga maraming trabaho? Para sa natin sa mga dayuhan. Kasi nga, wala tayong kaalaman. Next slide. Ito, naibalita, ang Globe daw makikipag-partner sa Philippine Tower for aggressive network. Okay. Ito ang balita yan. Next slide. Kaya sinasabi nila, sino ba itong Phil Tower na to? Aggressive nga rito. Nung ating pinag-aralan na mabuti, ito Phil Tower, next slide. Sino mo yan? Ang empleyado nila, 4 lamang. So maniwala kayo sa hindi. Ganyan kaya, it's a shell company. Well, di naman shell company. It's a company na meron siguro malaking pondo. Pero 4 ang empleyado niyan. Alright? And then, next slide. Okay, ito yung ulat nito galing sa business chief. Next slide. As sinasabi, Phil Tower Consortium, which launched late 2019. So kahulihan na, kadulo-dulo na ng 2019. Bago ng COVID, naging malago ang COVID. Is one of the first incorporated ITCs or independent tower corporations in the country. The first country. The consortium is a group of international private investors which specializes in integrated niche infrastructure. Ibig sabihin sila yung naglatag ng mga infrastruktura. Ang ganyan ang ilang negosyo ay nagtatayo ng mga torre pang telecommunication. So that's what they're thinking, a single tower to connect all of this. So hindi na kaya ng ng Globe. I don't know about PLDT. So didikit na lang sila sa isang dayuhan, isang outsource, ika nga, para na lang damihan pa nila yung kanilang cell site. Next slide. At sabi nga dito, yung PH internet shortcoming should be considered as an emergency. Ito lang nakaraang Marso, marami nagsasabi na dapat itong internet, hindi lang ang emergency ang COVID. Dapat ibigyan nila ng tunang pansin ang internet. At hindi lang internet, pati kuryente. Kasi meron kang internet, pero napuputol ka ng kuryente, katulad na nangyayari na ngayon, saan tayo pupulutin? Correct? Sabi nga dito, the chronic underperformance of the internet infrastructure here in the Philippines characterized by slow and unreliable service and high cost compared with other economically similar countries and even a few that are much less developed like Vietnam, that the Philippines has long been a sore point with consumers. The ongoing COVID-19 has simply brought the persistent problems into much sharper focus. Lalo-lalo na ngayon na sinasabi ng ating Pangulo na ayaw niyang buksan ng ating paaralan. Alam mo, ilang milyon yan? 20 milyon, 20 hanggang 25 milyong kabataan ang pinagbabawalan pumunta sa mga paaralan. 25 million children of student age are prohibited. Next slide.
The administration has responded to concerns from the telcos by reducing some of the bureaucratic hurdles to communications, tower construction, a shortage of towers. The country needs about 50,000 of them, 50,000, to be built to provide sufficient coverage, being identified as one of the key reasons for the inadequate service. Okay, next slide. At ito pa, merong balita nung Mayo, kamakailan ito, makaraan nung Marso, di sabi nila kailangan ng ano, pero mga ilang buwan pala nakalipas, kinakansela ng palasyo ang kontrata dito sa Speedcast na libre ang Wi-Fi. Libre ang Wi-Fi, alright? Ayon dito kay Roque, kay Harry Roque, spokesperson, hindi daw matutuwa ang ating pamahalaan sa masamang performance ng Speedcast International Limited na sa kasalukuyan ay kakagawa na ng 10,000 na wireless internet site na tinatarget nila is 120,000. Meron tayong 50,000 towers na target, meron tayong 120 targeted free wireless internet site, 10,000 lang yan. Wala pang 10% ang na-accomplish nito, itong kontratistang ito. Tagal na. So binabawi niyan. Ito pa ang next slide. Sabi mo ngayon, mayroon parang aligasyon na nitong sa Customs Commissioner na itong Speedcast daw ay nag-undervalue na shipment. Ba, nanggugulang pa, no? With the assistance of a local customs broker, it contracted. Okay. So sabi na, Mr. Guerrero asked the DICT to direct the United Nations Development Program to take significant action against any foreign entity involved in the project which is found to have violated the Philippine laws. Lalo na ito ay Speedcast. Tinanong nga natin kung masasabi pa nga ito. Next slide. Sabi nga ito, DICT was established ang sarili nating ahensya na nakapagawa ng mas mahigit pa ng mga kaysa kontratista ng 2015 to 2019. No? Mas marami pa tayo na napatupad yung sarili nating kagawaran. Tumagdag pa rito. Ngayon, ito, matagal na kasi ito nung Mayo, yan, tinitigil lang nga yan. Isa pang balita yan, nagsasabi ng titigil na yung kontrata. Next slide. Ayun nga dito, katulad sinabi na natin kanina, hindi nga sila natutuwa. Next slide. Ngayon, itong ulat na ito, nung nakaraang taon, November 5, 2020, sabi ng Department of ICT na iayusin na natin itong pagkagawa ng fiber optic cable permit. No? Dahil kaya pangailangan yan. So, in other words, nakaraang taon pa lang, nilatag na natin kagawaran dito sa Information Communications Technology na inantala niya ang National Telecommunications Commission na maging mabilisan ang pag-a-apply ng mga fiber optics. Kasi nga sinatsyag nga, kailangan mabilisan. At tayo nga dito sa ulat, DICT said that NTC is also requesting concerned government agencies to rationalize the permitting process for fiber optics, lalo na yung mga nasa local government, fiber optic cable, similar to Joint Memorandum Circular Number 1, Series of 2020, which streamlines the issuance of the permits, licenses, and certificates for the construction of shared passive telecommunications tower infrastructure. Okay, so parang hindi na tayo pipigil naging anti-competitive. At sabi nga dito, ito nakakatawa. This was dated February 10, 2018. February 10, 2018 pa yan. Ang NGCP, the National Grid Corporation of Philippines, nag-alok na ng libreng paggamit ng kanilang facility ng broadband nila. The National Grid Corporation of Philippines is willing to participate in the government's national broadband plan by allowing the government to use the agency's fiber optics network at no cost. Walang gastos. 3 years ago po yan. Ewan ko lang kung napansin ito. Kasi kung napansin ito, siguro nabawasan na yung problema natin. Pero hindi. May problema tayo sa kasalukuyan Next slide. Ayan, sabi nga niya, NGC offers to let DICT use their fiber optic for free. For free! Libre! Ay, naku naman. Next slide. Pakita mo nga dito, in an open letter to President Rodrigo Duterte on Wednesday, February 7, the NGCP said it's waiting to sign an agreement with the Department of the Information Communication Technology, which would provide the government with free access to the cables. We are willing and eager to participate in the government's effort to develop a national broadband network, and we are willing to let the government use these facilities at no cost. So gagamitin nila tauhan nila. Read the letter by NGCP management.
Itong in December 9, 2010, ang PLDT, natapos na nila ang pagle-layout ng fiber optics sa Kamindanawan. Okay? Our transmission backbone is now much more resilient, thus raising the quality and reliability of our services, said Napoleon Nazareno, CEO and President of PLDT. We can also provide more communities with both basic and advanced broadband service, unlocking new economic opportunities for central and southern villages. The fiber optic cable system is 1,300 kilometers long. Maiksi po yun. Di mahaba yan. It will stretch from the Bicol province in central Luzon through the Visayas, Mindanao, in the southern part of the country. Medyo tama na yan, pero nagkaroon na rin tayo, kulang pa. Labis ko na sinasabi ninyo yung lingkod na kailangan natin ng fiber optics. Okay. Next. Ito may isang hearing na karaang linggo, pero hindi pa natin mabibigyan ng panahon dahil kulang tayo sa oras. Mahaba ito. Yung mga 12 minuto tayo gagawin. Ipapasara natin susunod na ating pahayagan. Next slide, please. Ngayon, dahil nga doon sa pagdinig nga ni Secretary ng Energy, si Cusi, tinatala ng NGCP na mag-comply na sa Department of Energy, yung kautosan. Yung nga sinasabi, ang nireklamo nga dito, pero naman daw tayong reserva mga kuryente, hindi naman daw talaga tayo nagigipit. At dahil nga daw dyan, no, ang problema yun nasa NGCP. So nagkakaturuan. Nung ito nakaraang linggo, nung napansin nyo, nagkaroon tayo ng brownout, blackout dito sa ating tanggapan. Hindi daw kukulang ang kuryente. Marami daw, sabi na sa hearing na yan, sinabi ni Secretary Cusi. Ang problema daw yung distribution. So nagkakaturuan. Kaya nga sabi ng NGCP, makikisang-ayon daw sila sa kautosan ng Department of Energy. Kaya nga dito sa mga pahayagan, NGCP to follow the Department of Energy order to sign the firm contracts for backup power. Okay? At ito sa Zoom meeting ng ABS-CBN, next slide. Sabi nito, the NGCP, the privately owned operator of the country's power grid, believes, however, that it will not solve electricity problems but instead increase the power rates. Paano tayo yan? Makikipag-comply nga ang NGCP, bibigyan na talaga ng maasahan at maagarang kuryente. Pero walang pangako na hindi pa mababa presyo, tatas pa presyo. So, maliban sa pangailangan natin na mamahina na yung ating internet, ang kuryente pa natin, para talagang gumana, mapapamahal pa. Paano ba naman tayo magiging competitive niyan? Paano bang maingganyo ng mga dayon para mag-impok, magtayo ng negosyo dito? Kung ganyan ang klase, meron tayo. So ngayon, ang gagawin ng NGCP para magkaroon sila na ibibid nila yung reserve powers. In other words, kasi nga NGCP yan yung taanan ng mga kuryente. So yung mga merong nagpo-produce, ibibid na nga nila, saan yung gusto idaan yung kuryente nyo? Gusto idaan dito, sino bibili nito? Yung distributor ng isang co-op nang gagaling sa kuryente. Ganun ang gagawin nitong NGCP. Kaya sabi nila, umaasa sila to hold a competitive public bidding for the supply of power reserves or ancillary services katulad ng mga renewable energy, yung mga sa solar, sa wind, sa hydro, no? And also sa coal, to fulfill the government requirements and secure the best value for consumers. Yun ang tinatarget nila. Para lang maging competitive. Pero hindi mo maasahan kung talagang maganda yan eh. Ngayon, ito pa. May balita si Senator Risa Ontiveros na bakit merong 1 billion expenses itong NGCP pang PR at pang commercial. Samantalang kahit ano pang gawin mong commercial, wala nang magagawa ito dahil talagang tanggapan lang namin kayo eh. Sa ayon sa gusto namin, dadar ang kuryente sa inyo. So ano kailangan po ng advertisement? At ang kailangan po rito 1 billion. Ito yung breakdown. Right? Noong 2017, pumalo ng 234,774,810 ang representation and entertainment. Ang advertising is 56,000 lang. 872.093. Pero ang public relations and cost and corporate social responsibility is 339,991,774 noong 2017. Itong 2018, yung representation and entertainment is 134,725,775. Samantalang advertising is 23,000 lamang, pero public relations and CSR is 322 million. Kailangan mo ba ng PR?
tayo sa gusto namin, gagamitin namin, dadala kuryente sa inyo. Ano yung kuryente? Alam mo ang suspension ko dyan? Yan po ginagamit pambayad sa mga NPA. Di ba nung nakapanayam natin yung mga nag-returnees sa NPA? Ano kanilang pinagtitirahan? Yung mga towers, yung mga tore ng mga telecommunications at sa kuryente. So para hindi tirahin nitong ating mga komunista, itong mga rebelde, binabayaran sila sa tawag nilang revolutionary tax. Siguro yan na ginagamit nilang representation. Sa halagang 330 million, hindi ako magugulat kung yan dapat suriin mo yan, Risa. Kung alam mo talaga kung saan napupunta yung pondo na yan. At kayo, galing ka nga kayo sa kaliwat. At sinasabi nyo, hindi naman kayo pumupondo sa mga rebelding NPA, patunayan nyo po yan, Senator Risa Ontiveros. Kung talaga sa tingin mo, tama ang inyong hakakan na ito pa dapat patunayan nila saan napupunta yung representation, Aber. Kasi nga, baka nga yung representation yan. Wala naman tayo nakikitang sa halaga ng 332 million. Anong klaseng kasos meron yan? Para pambayad ng mga lobbyists sa Kongreso? Para itulak sila, manahimik na lang ang mga kongresista at wag banggain? Yung ba ang gamit nilang pang-PR? Yan ba lobby funds nila? Yan katanggap-tanggap po yung mga ganyan dahilan. Ano pa? Next slide. NGCP pushes back the timeline for vital transmission. Maliban din dyan, sinabi nga ni Secretary Cusi na kinukulang pa sila ng linya ang NGCP. Ulat ito nung September 23, 2020. At sabi nga din sa ulat na ito, the 652 billion Mindanao Visayas Interconnection Project was supposed to be ready by the end of this year. However, according to the Department of Energy, the project will be delayed by 1 year to December 2021. Sinabi nga naman ni Secretary Cusi itong sa Senate hearing noong June 10 rather. So there's nothing, ito nga, naiulat na ito noong September of last year, na hindi nila sa makagalaw nga, dahil nga dyan naipit. Sana, gumawa ka ng remedyo. Kung alam mo naman mga igigipit dyan, gumawa ka ng mga nakabang na dyan ng mga power grid ready to react to respond to the shortages. Hindi yung, sinabi mo nga, sobra-sobra yung gamit dito sa Luzon, hindi naman nadidistribute dahil nga sa kulangan nga ng transmission, hard to buy whatever you're trying to sell. No? Isa pa, ang NGCP po ay pag-aari po ng China Grid, ilang beses na sinasabi yan, and they own 40% of that, and in fact, a chairmanship and 4 seats in the board are all from China. And China Grid Corporation is state-owned company. It is not a privately owned company. It is owned by the Chinese Communist Party. All right? And sabi na wala daw silang kinakabahan, sabi ng ating PNP, pero marami nagsasabi, baka naman pwede naman tayong i-shut out. Panoorin niyo po itong ulat na ito. Gawa na CNN Philippines. Philippine President Rodrigo Duterte touring a Chinese warship. The optics are clear. The two countries are growing closer. It's a dramatic turnaround. In 2016, the Philippines won a court of arbitration case against the Chinese over disputed islands in the South China Sea, infuriating Beijing. The ambassador of the Philippines to China told me that Duterte shelved that ruling in part because the US didn't have their back. And that's why the president kept asking the US ambassador, are you with us or not? And he did not get a clear answer. The strategic logic is very simple. Don't put your eggs in one basket. A military alliance compels the US to defend the Philippines if attacked. In a statement, the US State Department told CNN that the alliance is, quote, ironclad. Our dependability and reliability as an ally has been established over decades. But in the South China Sea, China has succeeded in turning disputed sandbanks into islands, then military installations. That genie is out of the bottle. The islands that they have created, the development that they've put down, the routes that they are planning there in the South China Sea are forever. And China's military keeps getting stronger. Chinese President Xi Jinping is personally overseeing a modernizing air force and navy, recently launching its first homegrown aircraft carrier. President Trump seems reluctant to push the South China Sea issue.
as he depends on China to help pressure North Korea to stop its nuclear program. So analysts say China is freer to expand its hard and soft power in the region, with Duterte welcoming billions in Chinese investment after the military shift. A cynic might say that the Philippines has sold out its sovereignty on the South China Sea to get investment from China. Well, this is the misunderstanding. We are trying to get investments with China, but not at the price of our sovereignty. They have been a worldwide, global influence economically for the longest time. They are now creating a proportional military capability to exercise that element of power in a way that can be perceived and should be perceived as a threat. It seems that in Asia, the might of China's military and the lure of its money is hard to counter. David Mackenzie, CNN, Beijing. Ano nga yung implikasyon? No? NGCP, 40% is owned by the China Grid Corporation, and they are a state-owned company. It is managed by the Chinese Communist Party. You know, the Chinese Communist is the militarized group. So, saan tayo lalagay? Kaya namatay, tayo natin sarili natin, itatag ang sarili natin. Hindi natin mati. Kaya nga, ito sa mga kumakandidato, wala tayong naririnig sa mga pahayagan nila. Ano ba talagang posisyon nyo? Lalo-lalo na sa ulat na ito, yung ating digital competitiveness, malago ba ang ating ekonomiya? Anong pagpapatuloy na pinagyayabang ng ating administrasyon ngayon? Kaya nga, piliin nila itong ang manok na basbasan ng ating Pangulo. Anong tuluyan? Anong continuity ang sinasabi nila? Ito na nga, bagsak na nga tayo eh. Alright? Dito muna natin na tatapusin ito talakay na ito, pero babasahin po natin ang inyong mga pahayagan. Mula po kay Zenea Arcilia, good afternoon po Sir Toti, greetings here in Hong Kong. Bless you always. Tama ka dyan Sir Toti, ayaw nga ng IATF at DOH na aprobahan ng ivermectin. Paano nga wala mahina ang kupit nila. Aba, ang tagalan na yan na pinapayagan at hindi pa rin mabigyan ng solusyon. Pinapayagan. Polusyon, napakagago ni Duque. Si Duque, ibang klaseng hayop talaga yun. Angeline Lissing, good afternoon Sir Toti, listening here in Hong Kong. Thank you, Angeline. God bless you po. From John Cyril Onato, good afternoon Sir Toti and people here in KDP. Keep it up. And more power sa program ninyo. God bless. Always watching here from Capiz. Sir Toti, sa totoo lang, hindi talaga naghahanap ng solusyon ng ating government officials, lalo na ang taga-IATF at DOH. Puro bakuna at lockdown ang alam nila. From Francis Cariaga, gandang hapon po mga KDP, Sir Toti, God bless, afternoon din, Angeline Lissing. Thank you. From Nick Borromeo, good afternoon Sir Toti and everyone here. Paano Sir Toti si Coricong ayaw malaman ang legacy ni President Marcos? Kaya ayun, tinigil niya ang magagandang gawain ni Ferdinand E. Marcos sa bansa na magpapaganda ng ating buhay at kinabukasan. Kaya nakakalungkot, Dick, no? Ganyan nga naging hinatnan ng ating pamalaan. From Virginia Malonzo, good evening po. Good afternoon, Sir Toti, watching from Pasig. From Kimi and Dayatung, good afternoon, Sir Toti. From Rex Gonzalez, if we computerize and integrate all government departments and LGUs, most likely only 1/3 of the present government workforce are needed. And we will save billions of pesos on salaries with an efficient government system. Corruption prevented also. Alam mo, Reg, yan ang matagal namin kinakampanya or tinutulak ang aming adikayan dito sa Philippine Computer Society. Ang problema, ayaw nga na mayari yan, hindi nagkakaisa. Tino mo yan, sino bang head ng Department of ICT? Si Senator at dating AFP Colonel Ram Major, si Gregorio Onasan. Anong alam yan sa IT? Sino pumili sa kanya? Si Pangulong Duterte. So kung seryoso ang ating pamalaan, ayusin ang ating information communication technology. Kumuha dapat sila ng tao na dalubhasa dyan sa hanay nito. Hindi porque may politika. Dahil nga dadating halalan, ang gagamit niya ng smartmatic, gagamit nila ng telekomunikasyon. Kaya nga inahanda na nila na protektado nila ang kanilang pag-aaralan. From Harleen Pascua Kayabyab, good afternoon sa lahat, watching from Taiwan. From Ernie Ocampo, good afternoon po Sir Toti Casiño. Mabuhay po kayo, mabuhay ang KDP, mabuhay ang Kamao. Thank you. From Steve Yu, KDP Channel, Sir Toti, good evening. Maraming mga Pilipino
ng mga galing na scientists, talented, and hindi sinusuportahan ng gobyerno. Dapat tularan natin ang Japan, South Korea, an industrial country. I am one with you there, Steve. Panahon ni President Marcos, nag-advance tayo sa technology, Navy and Air Forces. Ngayon, nganga na tayo sa ibang bansa. Yan na nga eh. Ilang beses natin tinutulak din sa ating mga mambabatas. Sana palaguin nila at palakasin nila ang ating hanay na hindi lang sa Army, but ganoon din sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard, and the Philippine Air Force. Kasi nga ating territory is archipelagic and marami tayong mga isla. From Freddy Orendina, what happened to the Philcomsat of the government? Naibenta na yan, pinaprivatize na yan, kaya nga siguro inabsorb na yan ng DITO or ng PLDT. From Troy Abeliana Smith, hello po Sir Toti and Toti ng Contemponeros, mabuhay po tayong lahat, God bless us all. Thank you, Troy Abelia Smith. From Lourdes Calc, good day sir, good day Professor Toti, watching, listening from Accra City, West Africa. Thank you Lourdes for your continued support. Alam ko lang kay Marcos nakakatikim ako ng Bulgur and Notre Dame milk. Okay. Then 6th grade naman ako sa EDSA, akala ko kakain ng McDonald's. Walang nangyari, no? Pasensya na Lourdes, ganoon nga. From Chris Luna, pamumulitik at corruption ang expertise ng mga nakaupo sa gobyerno. Yan ang kinalat mula nung napatalsik si Pangulong Marcos at naipalit nga dito ikori ko at ang bumabandera itong mga dilawan. Salamat po sa inyong mga pagbibigay sa amin ng iyong mga remarks and comments. At ayun mo sa susunod na programa, ang Sulong sa Pilipinas, handog sa inyo ni Ka RJ Abellana dito sa Katipunan Channel. Ito inyong lingkod, Toti Casiño, magpapaalam na saglit.